Parang uulan, guys. Iba yung kulay nito eh. White ito. Yan parang yung leaves niya green. Papansin nyo dun sa pinakadulo, dami pa. Dadaling ko kayo sa isang malaking park na puro cherry blossom. Hintayin natin si Dudong dito. Ayun oh, ang dami pa dun cherry blossom. Kala ko si Dudong na yun. Sino to? Si Dudong na ba to? Ay, hindi.
Habang naghihintay kay Dudong,